Guys! Welcome back sa aking YouTube channel and sa mga baguhan pa nga lang dito sa aking channel. Ako nga po pala si Marian. Maraming salamat kung naklik mo tong video to. So, ang pag-uusapan nga natin dito is about inner happiness. Dahil nga, sabi nga dito sa libro ko, may i-share ko sa inyong libro na ang pamagat ay You Can Be Rich. Yes, lahat tayo ay merong kakayahang yumaman. You can be rich. Diba? So, ang ganda ng book na to. May i-share ko sa inyong portion dito na sabi nga dito is be happy and get rich. So, ipapakita ko sa inyo. So, ito guys, ito yung book na i-share ko sa inyo. Ang pamagat niya is You Can Be Rich by David King. Yan. Tapos, sobrang ang dami kong natutunan dito. And I hope marami din kayong matutunan. So, meron ako i-share dito sa inyo na konting portion. Pero, comment nyo sa baba kung gusto nyo i-ano ko to sa inyo lahat, i-share. Kumbaga, chapter by chapter. Pwede ko siyang i-share sa inyo. Pero, ang i-share ko muna dito sa inyo is yung pinaka nagustuhan ko dito. Medyo maiksi lang kasi alam ko, pag sobrang haba na ng video ko, baka hindi nyo na panoorin or tapusin. So, ito kasi, napakaganda nitong sabi dito sa my last part, sabi niya is, be happy and get rich. So, naniniwala ba kayo sa kasabihang, money can't buy happiness? Di ba napakarami nating nariringgan na ganyang kasabihan na hindi raw mabibili ng pera yung totoong kaligayahan. So, totoo naman to. So, ako personally, naniniwala ako dyan dahil nga, kung nabibili ng pera ang totoong kaligayahan nyo or yung inner happiness ng isang tao, wala siguro tayong mababalitaan ng mga mayayaman na depressed, di ba? Na kinikitil yung sariling buhay, di ba? Kasi ako, may mga narinig na ako, meron na akong mga nabalitaan na mga successful na tao, napakaraming pera, di ba? Napakasikat, nasa kanila na lahat ng mga material things, di ba? Pero, hindi sila masaya sa buhay, pero, di ba, nababalitaan na lang natin is, kinikitil nila yung sarili nilang buhay. In short, nagsisuicide. So, talagang hindi natin masasabi na pagka mayaman na tayo or nandun na tayo sa point ng buhay na nakuha na natin lahat ng material na bagay na pinapangarap natin is makukuha na natin yung tunay na kaligayahan. So, hindi po. So, talagang kailangan kumbaga, alamin natin kung paano ba tayo or ano ba yung makakapagpasaya talaga sa atin. Diba? Nandun na yung gusto nating yumaman. Pero, bago ka yumaman, kailangan maging masaya ka pa rin. Diba? Maging masaya ka na. Hindi ka pa mayaman, kailangan umpisahan mo nang maging masaya. Diba? Kasi, diba, hindi natin alam ang buhay, diba? Kesa naman, igugulin natin yung oras natin, yung buhay natin, kakaisip or kakaproblema kung paano tayo yaman. So, ito, ang sabi dito ni David King, as you work hard to become rich, you should be happy. Okay? So, habang nandun tayo sa point ng buhay na nangarap tayo yumaman, di ba? Kailangan masaya na tayo sa buhay. Never think that happiness can be obtained only when you have stacks of cash in your bank account. So, huwag mo iisipin na porket wala kang milyon-milyon sa bank account mo is hindi ka na pwedeng sumaya. Dahil hindi totoo yan, di ba? Napakaraming paraan para sumaya tayo, di ba? Yung mga small things na maaari nating gawin, meron tayo, mga blessings, balit man yan, is kailangan i-appreciate na natin yan. Ngayon pa lang. Okay? That's the way the world thinks. Yun yung kalimitan nating naririnig, di ba? Na kapag yung iba, parang ang hirap ng buhay, ang daming problema, di ba? Puro negatibo, puro mga
hindi nila nakikita yung positive things sa buhay nila, di ba? So, if you're not content with life in general, kung hindi ka daw kontento sa buhay mo, no amount of money will give you the satisfaction you desire. So, hindi ka makukontento or hindi ka masasatisfy kahit pa bigyan ka ng blessings for you, maliit pa din yan. Diba? Kung para sa iba, para sa mga positive people, positive thinker, yung blessings na nakuha mo ay napaka, 'di ba, laki na. Pero para sa iyo dahil hindi ka nga kontento sa buhay mo, para sa iyo kulang pa din. So ganoon, 'di ba? Nasa mindset 'yan. And becoming rich adds to greater happiness. Yes, true, sabi niya. But even if it were taken away, so kahit daw mawala na yung pagiging mayaman mo, you should still be happy. Okay po? So, and here's the grand key. Okay? So, ito daw yung susi. You can never really make it big unless you have inner happiness. So, hindi mo ma-reach yung goal mo or hindi mo makakamit kung ano man yung pinapangarap mo sa buhay kung wala kang kasiyahan sa buhay. Diba? Kung hindi ka marunong mag-appreciate ng mga blessings, ng mga maliliit na bagay na binibigay sa'yo. So, kailangan um, kahit hindi ka pa mayaman, maging grateful ka na. So, which you'll get if you, so ito yung 7 bagay na kailangan daw meron tayo para magkaroon tayo ng inner happiness. Ito yung grand key, di ba? Para unti-unti mong ma-achieve yung mga pinapangarap mo sa buhay. So, 7 to. So number 1 is enjoy what you presently have. So, i-enjoy mo kung anong meron ka ngayon. So, sabi nga dito, there's a saying that goes, don't let the things... Wait nga. So, meron nga daw saying na, don't let the things that you don't have prevent you from enjoying the things that you have. So, huwag mong hahayaan na yung mga bagay na wala sa'yo, yun pa yung magiging dahilan para hindi mo ma-enjoy yung mga bagay na meron ka. So, dahil sa kakaisip mo ng mga bagay na wala ka, di ba, hindi mo na na-appreciate kung ano yung mga bagay na meron ka. Di ba? Sabi nga dito, you may not have a house of your own or wala ka mang bahay na kasing laki or parang malamansyon na bahay, but you do have a home where you can rest. Pero meron ka namang bahay na pwede kang magpahinga. Di ba? So, huwag mo isipin na porket wala kang mansyon na bahay, hindi ka na masaya. So, dahil meron ka ng bahay na matutulugan mo na magpoprotekta sa'yo sa init at sa ulan, di ba? Maging thankful ka na doon, maging grateful ka na. Okay? So, wag nating laging iisipin yung mga bagay na wala sa atin. I-appreciate natin kung ano yung mga meron tayo. Okay po? So, you may not have the latest home appliances, but you still have a TV set that allows you to enjoy watching movies. Okay? Wala ka mang Netflix, di ba? Wala ka mang napakalaking Android na TV, at least meron ka pa ring TV set or meron kang cellphone, maliit man yan, malaking TV, na nagbibigay sa'yo ng entertainment. Diba? So, yun yung isa sa key or susi para magkaroon tayo ng inner happiness. I-enjoy mo yung mga bagay na meron ka ngayon. Okay po? Number 2 is associate with positive-minded people. So, ano daw yung mga taong sasamahan natin or pakikinggan natin? So, mga positive-minded. Okay? So, iwas-iwas sa mga negang tao, sa mga taong toxic.
Okay? Para magkaroon ka ng inner happiness. Umiwas sa mga nega at mga toxic na tao. Okay, sabi dito, as mentioned earlier, you can greatly increase your optimism or yung pagiging positibo mo sa buhay by mingling with the right kind of people. Kapag nakisalamuha ka sa mga tamang tao. Okay? Mga positive-minded, yung mga successful na tao, mga mabubuting tao, mga optimistic, mga positive-minded. Ibig sabihin nun, kahit na ano man yung sitwasyon na nangyayari sa buhay nila, may mga problema man, pero nakikita pa rin nila yung bright side of life. Okay? Ganun yung mga positibong tao. Okay? Yung mga hindi marunong magreklamo, yung wala kang maririnig mga trash talks or kung ano-ano mang mga paninira sa kapwa. Di ba? Yun yung mga negative na tao. So, yun yung kailangan nating iwasan. Okay? So when pieces of light charcoal are combined to form a bonfire, they create a lovely fire, right? So kapag ka nakisalamuha ka sa mga positive na tao, ang pinapakinggan mo lang yung mga positibong tao, yung mga mabubuting salita lang yung naririnig mo, di ba? Mga optimistic na tao. So, ma-adapt mo yun. Kumbaga, kung ano man yung magandang attitude nila, kung ano man yung positibong um, pananaw nila sa buhay, magagaya mo yun. Kasi yun yung parang tinutularan mo, doon ka nakikisalamuha, di ba? Kasi nakakahawa rin yung pagiging nega, nakakahawa yung pagiging positibo. Kasi ako, simula pa last year, December, iniwas-iwasan ko na yung mga taong alam ko na hindi makakabuti sa akin, hindi makakapagbigay ng positibong, 'di ba, impact sa buhay ko. 'Di ba? Halimbawa, nanonood ako ng mga vlogger. Siyempre, ang panonoorin ko, yung mayroon akong matututunan na mabuting mga bagay na hindi ako, 'di ba, hindi ako mamomroblema, hindi ako may stress kasi kapag ka nanood tayo ng mga tao, mga content creator na ang binibigay puro negatibo ang, 'di ba, nasasagap natin, nakakaapekto yun sa atin. Kumbaga, imbis na grateful tayo, imbis na wala tayong problema, naririnig natin ang pinapakinggan natin, puro mga negatibo, puro mga kasiraan, di ba? Patungkol sa mga ibang tao, puro mga bad news, di ba? Naaapektuhan tayo, di ba? Kumbaga, iwas-iwasan natin yun. Okay? So, nandito na tayo sa pangatlo. Increase your confidence despite setbacks. So ano to? Despite setbacks, yung mga problema, mga issue, 'di ba? Kasi sa buhay hindi naman natin masasabi na perfect ang buhay natin. 'Di ba? Talagang dadaan tayo sa mga pagsubok, mga obstacles, difficulties, hindrance, 'di ba? Na feeling natin stagnant tayo, walang nangyayari sa buhay natin, 'di ba? Nagpupursige na naman tayo. Pero, anong sabi dito? Magkaroon ka pa rin ng confidence. And sabi nga niya, losses and setbacks are not stumbling blocks. Hindi raw to hadlang. They're actually stepping stones on your way to success. So, kung ikaw isang positive-minded people, kung meron ka mang mga problema kinakaharap ngayon, kailangan i-view mo siya as stepping stone. Kumbaga, um, learning experience. Diba? Kapag ka halimbawa, um, feeling natin walang nangyayari sa buhay natin, stagnant tayo, tapos may nanloko pa sa atin. Kumbaga, meron pang isang taong nanloko sa atin, ano natin, i-view natin siya as stepping stone. Kumbaga, mag-learn tayo ng knowledge kung ano man yung gustong ituro nung lesson na yon, ng problemang yon na nangyari sa atin. So, meaning, hindi ka dapat basta-basta magtiwala. Yes, okay lang pong maging mabuting tao. Pero, make sure din na, um, kumbaga, kilalanin talaga natin yung tao. Kumbaga, hindi natin
Huwag tayo basta-basta magtitiwala, especially kung sa pera, ganyan. So, may mga pagsubok talaga nangyayari sa buhay natin and after yun mangyari, ma-realize na lang natin na, kaya pala nangyari sa akin yung kasi ganito, 'di ba? Kaya pala um, naghiwalay kami ng jowa ko kasi may ibibigay sa akin na mas mabuting tao. Kumbaga yung right person, 'di ba? Lahat naman ng may ng katapusan or halimbawa nawalan ka ng work, yung tipong katulad sa asawa ko, nawalan siya ng work, hindi namin in-expect, talagang ura-urada, tinanggal siya. Ngayon, hindi namin ini-expect na kaya pala siya nawalan ng work nung time na yun dahil merong nagantay sa kanyang trabaho na dun siya mare-regular and ngayon thankfully regular na yung asawa ko and talagang nagkataon, alam mo yun, yung parang plinano talaga ng universe ni God na kailangan mong mawala sa trabaho mo ngayon kasi ipi-prepare kita dito sa trabaho to. Dahil yung work niya ngayon, kaka-open lang nung kumpanya. So, sila yung pinaka-pioneer dun sa kumpanya and dahil nga sila yung pioneer yun na regular siya and kumbaga i-compare sa sinasahod niya before, mas maganda pa rin yung sahod, mas maganda yung sahod niya ngayon. And talaga yun nga, may mga benefits dahil nga na regular na siya. So, di ba? May mga pagsubok talagang binibigay sa atin pero tandaan natin na kumbaga stepping stone yun para makamit natin yung success. Okay? And number 4 is exalt in every attained goal. So, rejoice. Kumbaga, maging masaya ka. Ipagbunyi mo, ipagdiwang mo kapag ka meron kang goal na na-achieve. For example, so, na-regular ka sa work. So, i-appreciate mo siya, di ba? Pasalamatan mo si God. Kumbaga, maging grateful ka, di ba? Kasi ang daming mga tao yung nangangarap na ma-regular sa work. So, kapag halimbawa katulad ko, naka-achieve ako ng 1,000 subscribers, so sobrang tuwang-tuwa na ako no'n. 'Di ba, sa mga kahit maliliit na bagay, kapag meron tayong na-achieve, hindi man sobrang instant na biglaan, 'di ba? At least paunti-unti, alam natin na may nag-improve sa buhay natin. So, sa lahat ng achievement, kailangan i-appreciate natin, ipagdiwang natin, maging thankful and grateful tayo kay God. So, to exalt means to rejoice or triumph. Whenever you hit a goal or target, celebrate. Savor the victory of achieving, giving you more inspiration to succeed. So, namnamin mo, di ba? Namnamin mo yung tagumpay, di ba? Kahit pa sabihin ng ibang tao na maliit na bagay lang yan, pero kapag meron kang na-achieve na sa bagay na kumbaga ito pinapangarap ko lang to dati na kalain mo yun na nangyari sa akin, di ba? I-celebrate mo para ma-inspire ka lalo na kumbaga lalong abutin ko ano pa yung pinapangarap mo sa buhay. Okay? And number 5 is pursue what you really like. So, i-pursue mo kung ano talaga yung gusto mo, ano talaga yung mahal mo, ano yung gusto mong gawin sa buhay. Okay? Don't wear something just because it's the fad. So, wag kang magsusuot ng damit porket yun yung uso, yun yung trend. Kung hindi ka naman komportable doon sa style na yun, di wag mo isuot. Diba? Wear something that you really like and you're comfortable with. Okay? Follow your own path always. So, isa to sa mga medyo struggling yung generation ngayon or tayo, yung mga kabataan ngayon. Dahil yung iba sa atin, kung ano yung uso, yun din yung gagawin. Diba? Kung ano yung trend, makikiuso na din. Kahit na hindi naman talaga yun yung gusto nila. Kahit na deep inside, hindi naman talaga yun yung passion nila. Dahil nga sa uso lang, nakikiuso lang, di ba? Yun na yung gagawin. Kailangan pa rin nating kilalanin yung sarili natin, kung ano ba talaga yung gusto natin gawin. Di ba? Kung ano ba talaga yung
passion natin, yung kung bakit, um, yung purpose natin, ano ba talaga yung gusto natin gawin sa buhay. Dahil alam ko, dahil naniniwala ako na lahat tayo, you are unique. Diba? We are unique. Each individual is unique. So, meron tayong kanya-kanyang kakayahan, meron tayong kanya-kanyang gift, um, meron tayong kanya-kanyang abilidad na maaari nating gamitin para makuha natin yung success na pinapangarap natin. So yun lang yung kailangan nating tuklasin, 'di ba? Yung life path. Hindi porket nag-abroad yung kaibigan mo, naging successful dun sa abroad, is mag-abroad ka na din. What if gusto mong maging businessman or talagang gustong-gusto mo nang nagbi-business. So, 'di ba? Hindi mo na kailangang mag-abroad. Dito pa lang iporsige mo na yung pagiging business-minded mo, 'di ba? Kasi yun yung maaring magdala sa sa tagumpay, okay po? And number 6 is always share what you have. So, be generous. Okay? Maging mapagbigay. Material goods are meant to be shared. Okay? The more you give, the more you will receive. Okay? Ang mga material daw na bagay, katulad ng pera, di ba? Mga bagay, pagkain, is kailangan sinishare natin yan. Lalo na kung nag-uumapaw naman yung kayamanan mo or sobra-sobra naman, 'di ba? Kapag biniyayaan ka, make sure na i-share mo 'yan, okay? So, material goods lang ang sinishare, okay? Baka mamayan yung iba diyan, jowa ng iba, inaagaw kasi sinasabi share your share your blessings, hindi pa ha material goods lang ang sinishare, kaya yung iba diyan kapag um, medyo magnilay-nilay kapagka baka mamaya diyan nakakasakit ka na ng ibang tao, okay? Nangaagaw ka na ng taong hindi naman talaga sa'yo. Okay? So, sabi nga dito, the more you give, the more you receive. So, totoo naman to. Kung anong itinanim mo, yun din yung aanihin mo. Kung anong binigay mo, babalik sa'yo. So, kailangan kapagka meron tayong mga blessings na natanggap, is i-share din natin. Hindi na dito, kumbaga, hindi naman kailangan na sobra-sobra yung i-share mo. Diba? Depende yan sa kapasidad mo. Diba po ba? At saka naniniwala ako dun sa hindi masusukat sa dami ng binigay, pero masusukat mo yun kung talagang um, tagus or taos sa puso. Taos sa puso ba yun sa? Yun, basta taos sa puso yung pagbibigay. Hindi lang napilitan or hindi lang for the views, 'di ba? Yung mamimigay ka kunyari ng mga diyan sa paligid, mga pulubi, mamimigay ka kunyari kasi anong gusto mo para kumita ka or magkaroon ka ng views. So, yung mahalaga pa rin dito is yung intention mo. Ano ba talaga yung nandun sa puso mo? Kung bakit ka nagbibigay. Gusto mo lang din bang um, suklian yung ibinigay mo? Or gusto mo bang sumikat lang, makilala lang, kaya ka namimigay? Diba? Kasi kailangan yung intention natin is pure. Talagang bukal sa loob natin na no, hindi na tayo kailangang maghangad ng kapalit pa, di ba? So, yon. And last, yung pang-7 is think of money as means to an end. So, anong ibig sabihin nito? Money is just the instrument, the tool to achieve what one should really look for in life. Okay? So, sabi nga dito na yung money daw is kasangkapan lang to. Okay? Kasangkapan lang to na magagamit natin para ma-achieve natin yung mga pinapangarap natin. So, hindi to kasangkapan na kailangan nating gamitin sa masama. Okay po? So, kapag ka nagkaroon ka na, ito number 7, excuse me, pagka nagkaroon ka na ng sobra-sobrang kayamanan ng pera, so anong kailangan gawin? I-share natin yung blessings. Okay? So, ito yung pinaka last part dahil
totoo naman talaga na kapagka nakamtan mo na yung kayamanan, 'di ba, marami nga tayong naririnig na kapagka mayaman ka, sabi, pag yumaman naman yan, hindi naman niya madadala yung mga pera niya sa hukay. Totoo naman. Mapapamana niya sa mga anak niya, pero ang pinakatatatak pa rin sa isip ng tao is hindi yung kung gaano ka kayaman, kundi kung gaano ka kabuting tao. So, naniniwala ako dyan na lahat ng successful, kung yumaman ka man, sobrang naging successful ka sa buhay, ang tatatak dyan is hindi yung kayamanan mo, kundi yung legacy mo. Kung ano yung naiwan mo. Kung ano yung naiwan mong impact, 'di ba? Kung ano yung naging impact mo dito sa mundo habang nabubuhay ka pa. Yun yung kumbaga tumatatak sa henerasyon or sa mata ng mga tao. 'Di ba po ba? So kailangan hindi lang kayamanan yung i-aim natin sa buhay. Kailangan i-aim din natin or kumbaga i isipin din natin kung ano ba yung purpose kung bakit tayo nabuhay. Ano ba yung maaari nating i-contribute? Ano ba yung maaari nating i-contribute sa community, sa komunidad, 'di ba? Para maging mas gumanda yung ating mundo, 'di ba? So, yung pinaka-importante sa lahat. And kapag meron na tayo nitong mga mindset na to, nitong mga bagay na to, pitong bagay na to, for sure is mahahamtan mo yung tinatawag na inner happiness na hindi kailanman nabibili ng material na bagay or hindi kailanman nabibili ng pera. Diba? Walang katumbas na material na bagay. Kapag meron tayong inner happiness, wisdom, no, alam natin sa sarili natin na wala tayong inaagabyadong tao, 'di ba? Napakasaya, napakasarap mabuhay. So maraming salamat and I hope may natutunan kayo sa video kong to. And kung meron, kindly like this video and subscribe sa aking YouTube channel for more videos. So maraming salamat sa panonood and see you again on my next upload. Bye!